mapunutulakar ka nung abota. Dia kay salungan na ngayang buta ami awapat so ayaw maana na mamakasan. Sirabu yung lang bu abota. Nana mitibayo siran. Na apos ang utang buta na di siran din na makaptigran wa. Siran makaptigran wa. Igilalo mela ka uswina yan napkapigilan suwata do suwatakan nagaganatan ko. Saka mo tumambuhayap man na malako suwata na usina ko na yakon mapipia mga day di din makaptigran wa ang utang buta. So kaga ni tutulong yakal ang kutawata mi mamanguda. So tingita noa upama ko lumsid na pupangatid sa bupuan. Nalinya ni mapamakailat kinay na do'y nakulay. Uba ko mo pakataon sa marandunga ka na ikapat talaba ka na rin bangoluakan. Nakatimbalian na pangaruma. Tingin na iyan ay do'y karitang muna. May tingin man na mapipikir ay na uba mo pakabangon sa wala ang kayawatakan na ka. Uba riski wala sa muretaw na adin makadakan. Uwid na di ka ka mapitiro at tingin ni karitang mo kawan ako kami kwan na yapitiro karakan na biyo kulakuro ka na tingin watakan. Nakagiyaya mana siya ka na kami na ganap lubak ka din saan sa kumayan na ka mga ruma na ayamaan na natiro ang kabo kadin awid akal suwing betang ka kawadong panatingin adi ka talak pa na ko yung betang ka na awid akal akin dinanan na inaakahe ikaritang ko. So kagaan yan na mga pangaruma. Why di tanong na yun ni kuano kaya likiran katiyo kaya likiran nanam ulan tanong saya ya kapiyaki na ya kayo ko kuan na sinasiran din ng piyaka baling si ko ayam anana wala na siya si tanong na tiyan orak baling sa walay di ka kanun belagan na so kaganiyan nariniskin sila na wala sa murayataw di tanong di pa makagaanan nakaigi ko riskin sila no wala sa mureta na sa kataw bugo mama nasunod so kapag pangalang mo ta wata iyan na diri magumarag abubaya o loks piyaga puan langwan na anaapo iyan na katakap sububaya iyo ku apo iyo wana bubaya ka kuwata ka sa lakaw din sububaya ka ku apo ka na kay salungan na din kita sa sala suwat apo iyan na singwan na yung kutwa ina iyan na ba iyan dini pangarakan na idaw apo akan na din ditayaan apo akan na idaw panganinta araraw tenakan sa ka makalaka na makapangaraw makamampu raraw tenakan sa ka apreresa nalo waki makaliw ang kaya miya kamungon na gunyan nun agaw ang kaya wata iyan din na taro namya no miya katentang solos amya katalikod na miya kasungkong pagigaan yan nakagigi ko makasundid na miya ko mamambuang kaiyawat ayan sumama sumyulit mo ko kwartera nakagigi ko mauman yan na kaya darudupa yan na yutipit tiroon na subas at tanoro na sasayo dan sa kamangaan wumbal abigis yan. Dapat makailan sa sasayaw din na kamang ato na malibog talian. Banda, di din pakasingan. Banda, nakagi ko pangisian yan na di pitero. Natigin na. Ato na yung unaw na. Yan mo meto. Sina ka. Di na si ina. Tigin na payangan kaya na ngay awata. Allahu Rabbi. Ino to. Inipangal kaya no na mata niya no ta sa bala. Ay nao. Si ina yan nasa bala mata. Kayo kukuhan na nalatingin ako din natin unawate ako makadati na ba ako buntiyayo natiginan na importante na kanaba miya sakit na kayawata yinadig pamili ka pakawa nga si ina ka yinadig naman ka pakawa ko kinakan ayaw maana napagkababayan ko ina ko na kanananda ko na nabarawis ako may ito ako napamanakrawa ka di natigagyan ko to ba yan naman na buda o di nga pakawasi inaka nasa kami imaw agong kayawata ka nagina ni mapasangon nasunyo kaya na ganyan no nami alin nasiyunguan niyan si ina yan inuso mga dato bansa na dapat makatoon na napululubaan ka na maratong saliha ang tunayang kaya maratong saliha bai abilang ataw bida sa term, kadua man na term. Bai bilang ataw, nagubai bilang ataw. Tunangan na bai bilang ataw. Nagilan subai apakada to sa darudu paya napi ari dato. Hoy,
naman ya. Babala, ameka puluno ba darudu pa ka ba dani yung may nai si Mario. O di na dani yung may nai si Kumchana. Na di makin Kumchana pa siya to. Hindi ay. At ino po ito di karuman yan sa Kumchana. Naman, tuturugin si karuman yan na mga mata. Balingan pa siya ka tuturugin si Kumchana. Tuturugin si Sulutan. Nagyuto na da akadato ka. Palabigot to na miyanin sumawata. Di gumalok siya nung ano na buling. Di abalingan mo pa siya. Di kaya tuturong mo niya Kumchana. Tuturong mo si Mario. Di makriya sumuti. Ba Kumchana bisa silingan tadi. Hindi. Katino pun ka Kumchana. Napalabigot to mo na miya kaliyo ka na. Kumchana. Mario. Di ito. Nakaisang mapakidarudu pa ka. Miya betok ka niyan. Miya di ka dito. Nangalala bilang ata. Bilang ataw. Allahu Rabbi. Ape kapakalan ka sa ginawang ka ay pupuro ka, anong panagrar ka, anong panakadato ka, nakagit tibulog abil nga tao, napem din yan mabalak, sufkubalakan, na niyo may lagyan ko to, mama, di pa kapra. Allahu Rabbi. Na niyo may lagyan ko to, mama, di pinarag sa walay. Allahu Rabbi. Nalagi na nga nga pupunod-tulong tanong. Mibuhat sa tunay na kulay. Semuanya si inaya dino hinakulay ako dari niya ni pagalibutan yung keran yun kudan teru di karitang ko ayam anak teru nakana teru ang kadin kaya suman sumber alok stano na adna psychology ran kuwata iran katawan iran so ayam anak na magagedam kuwata karitang ko na teru ang kadin mapipikir ka na iman to na teru ang kadin namun yan teruan na carta niya gaksiat tinay karitang ko na miyati kemumana na nakatawan kami pikirakan na pagawang ko sa kano na may pikirakan na may kwan na kirata ginoong karakarakan kada sa ba pa iniawakan kano nakagisya karkad na nalumian nag-aayamaan napakasibay na kung ka na inshallah na miyak karila din so inaakapya di ka sa kanukuraw asara ikapipi ang ginawa niyo ubasakan ipakabinasar kanu Allahu Rabbi gina naman so inaaguswama basta ikasusuat kaawatay kapipi ang ginawa ka na inauna imbagay niya rakadat ibaratnya ang gina sumay tawata o may mamata ko sabay na pwede nga nagkaraw dubabid na ama disigrasya malakab nakagisabab kububay akon naguaya bubaya iyan na pwede nga karaw na mamasa ko sabay na baka kwa na susakar sada uway naman ito natigan na karitang ko uway miniyuga inauna di ni manini mo sina iyan nakaginay ko di manini matinay karitang ko karitang ko na upang kadikarawa indulog dia kung indulog na mana nakara ay mana nakakanuman sa kambuat tiga ni mawa doon na miya ina ko lay di nga mana nanitero so kagaya niyan na daw miya lakaw siran ini dulugyan si inayan mito niya sambulingan yan inawat-tawat yan nakwalairan Allahu Rabbi naman nangayakap lok-lokas kayo ko mapakabaling yan natina ko na di kapkuhan ba umangkuhan na bisita ang uska natiga na uway karitang ko sarma na pipi ang ginawa niyo na pipihit na ginawa ko nasukaganian na umanpitugo inamakaw mo kinayan nakagyo ko mitakap na susaulan na makadudun makasog naming isig na susaragon na makaduon makasog nakagi kumitakap na susaragun na makaisaon makasum nakagi din na kumitakap na miyakat taluragun na doon makabisita kinayan mialin ito naman ino mga deya nasinayan na may tulong na din suwini diyan sa miyaloks naming yawi diyan no to akalido ino mga deya suwat akalido adara ka na yung mga pamisita sang kaya miyakat taluragun anto na mga day imaw ulaw lairan kata disin masuk kagito man sulukas apera lang itian kuwatayan na igirabuwa ko na kapikirian na aya po paka neutral na suluks no mga di mga wataya din makadarakan ay makabisita Allahu Rabbi na kayo kukuhan na miya pikir agyang kutwa inaiyan abisita ang kusiran kakasisipatang kumambutigin na ginawa ko lagi duba ayamanan na pagawang kusiran sa magaan so kagaan niya manini mo ang gotaloks
Biya gara-gara kira mi puku kira ni sumo. Nakaya ko makauma ko kada lamay na miyaw man yan at tulo kataw ang mga wata. Dua kataw bubu mama sa kataw ayam ana na bubu raga. Ha? Namiya kilala niya malaon tigyan na urak. Ketanudan akong ka, aduh tingin si ina, aduh nagitubos so kakaon. Tina orang hantangan na mga wata, tina ina mga aryakan, ana ba din di magumarag suwaya maana na bubayan. Aduh tingin na may talubos so mga apuakan, may talubos sa tingin so mga apuakan na pungburo ka na. Si Korus na ginawa, nakialiwag man ni Mia Kamungot. Nagunia nuk manakipangagawa na sarata di iteru hinua piteru ka adigas isu katayak mana pengalakan na kaini mga wata ini Allahu Rabbi nagumambu makali ang kaya wata iyan nagunia nung teruah hinua de kurkadin ng bisita sa miya katalorago na kapimbubakan kaang kaming kadin di pagkahilay piteruah ka nakapan na di kasi di pasunga sa kang ipasumura ka nakurakadin song kaya maana angkar kami di pakaso balin ka Allahu Rabbi inaonat tumiyalikon sina yan ayam ana mikro mga nila puso yan lagi nun humingi ng langit apakisa niya na ginawa niyan ay doon ginawa ko anto na mga day imiyasyon akan ako mga watakan inawa ko yan na yung kararangit tidak katawang ko amiyasyon akong kara naunaptali ko nila napalalakaw Allahu Rabbi now sumansong panugangan mga ripno Allah na miya kasimpikan sa loksago si darudupa ka iya pembaloy ya inaaka aguama ka na si panugangan ka sa kamambuwa mamakasan na yung mambuwa pembaloy ya inaaka na si ina darudupa ka ba iya guswama yan sadin kau nikin dulu na sa mapia ko ayam ana nambun aloks ka nagyutun nikin dulu na anak ako panugangan ka daw na nga emi ato niya kaya niya lapis na miyanin ayang ko tolo ko skwalay niyan na hagin ako mga sunod na mga ko ko pagigan yan na idoso mga watakan ato na manay yung tubunin ipki ko na ako yan ato na manay iraragit tirarakan na inuwa ko yan utong pumugawa nakagin ako makapirapulugaw inamya katanod agyang kunta sa katawa gutwa wata yan daw so ina ako layakan so ina ka namya pamasukakan ay daw at tingin wan ako niyan ubi ako niyan karila ay taro sa aming ikurot tanap yan ini mo tingungot na doon pa ino ka na yinasungaw kina namamanti at tingin na bago nga ako ni awat ka makapulagtin namya katanod nagunia naki pantakasin na yan nakagi kumakwalay niya na ido na pagpagtuan na karapa-rapa swalay niya wala pa ta naptaluan niya doon inakulayakan nakatayaman suwat akaw pusukat yaw matangkam yakaw makoy nakulay jadi napakasumbagay nakulay likaan yan namiyari disunang kong pagigaan yan inakulayakan nakataya ko anda ka dan napakasumbag ginawa niyan anamele niya na surat kuntaan biyatian ay do surat apung kinaihan watakan katawang ko aayam ana na tundog na kong kapakauman ko gisurat ako kamay ko na di akong kakaumaan na anto na yung gulaulaan ka na surat at talo niya surat agyang kunta inaihan tunay paganay niya surat inaihan hey ikaritang ko atawa na kamaris akong pangaruma ka hey ikaritang ko adin naman na katalakapi ko tamo ka kaibutang ka hey ikaritang ko na Panginoon ko ikasilbisyo anakan ini pangangkatakan
Ay karitang ko, pantagabu ko bubaya kay karitang ko. Ada na matatarutop, suy kapipia ginawang kay karitang ko. Doon na sudan, so kabat niya uniwatayan na mura ng sulo yan ay doon suy dakat na biara sa ibis. Biara sa ibis si sakwaya maananap nubakos na maranungakan. Inauna, biya tiyaman so ikadua surat. Hey ikaritang ko, ay panganin ko rakay ikaritang ko. Yang kanan mana sa malamat ang kanap pagalagain ka. Kami akay sa lungalas, inuita ka sa kas na doktor. Apitero akang konduktor. Kanan sa malamat ang kay karitang ko na binasamat. Pero ako ang konduktor, ako ang kaunsos sa malamat ako, nakatahuang ka, kumatay ikaritan ako. Ikaw anak ko, lamay ka mamakalalas, suniin upang kay nairo. Karita ko, layapani ko na ka, napagalagay ka, sumatay ina ka. Kapalapan na kada na pagkilaya na ka, kung ang lutain na kulay ka. Nandun na ka, nandun na kaguraw ka din mo tantang, nandun na gumuraw kayang kuta sa katawa mama. Ay daw, inaakad. Ang kakapitan niya, susaban abatan niya, ay daw, inakulay akad. Nakunya nakibati aso yung katlo surat. Ano, nabad niya gumar, kakapanggurok yan. Dan niya mabati na panggurok ito. Hey, karitang ko, yang ko tumana kaya pakataling mo makurakano. Naranon na gugugaw na ko kadali, hey, karitang ko. Kaya si patang ko, ang ginawa ko, ani bumati malanggay ng ganatang ko sa kano. Nakataling umakurakano, kapamanga niya kurakano sarila, ubad na nakatalakapi, kukiyang babawat akurakano. Narinaan urakan ay karitang ko. Ikaritang ko na ayam yung makurakano na makunyo na nilipan na rumag. Ito. Makunyo na napiabugaw kapia ka ba niya kunyo? Ay nilipagay siya ka kung ginawa ko. Anto na ay biyasan akan kung mga ikaritan akan. Ay nao. Hey, karitang ko, din kada nararata ginawang kakakarinida ang kada ni inakulay ka. Nasunod sukya pa sa nilulubat niya na di makapalito. Inakadan. Lamia kaniyo, hey, antay mataw ki inakulay. Antay mataw ki inakulay. Nasumiyag na sa katawa mama, hey, nang karimay na si ina. Nang kamay na si ina. Di nasumuparin siya, tinod, yan di nga nang pag-isin. Kaya anami at tinaulag na miyawapata. Allahu Rabbi. Miyaw mami, ayap itu iyan nararabiyan na kagagat nararab ay ni patay inak.